Good morning po sa lahat! Welcome po muli dito sa aking channel. Ako po si Smile here. Sa video nito guys, magbibigay po tayo ng updates. I-share po natin lalo sa ating mga OFW na nagbabalak umuwi sa bansang Pilipinas or sa mga OFW natin dyan kung hindi alam kung anong gagawin sa kanilang pag-uwi. Ano ba ang mga proseso at protocols, ano yung bagong update So ito po yung bagong updates. paki check nyo lang po kung kasali po kayo sa mga na-flag country. 34 po yun siya. And then, after nyan, uh, mag-register po kayo sa Red Cross. Yung kanilang nga uh, website is e.cifredcross.org.ph Yun po, kasi may mga fill upan po kayong form doon at bibigyan po kayo ng code. Yun po ang ipapakita nyo doon sa airport either sa Cebu, sa Clark, or sa Manila. Kailangan po yun. Para, para wala uh, gaanong kuskus balungos, kailangan pong mag-register kayo bago po kayo umuwi sa Pilipinas. Ngayon po, anong gagawin pagdating po doon? isa swab test kayo, kung kasali po kayo doon sa flag country, may nagsasabing hindi po tayo pwedeng umuwi, mali po yun pwede tayong umuwi pero may dalawang swab test na pagdadaanan at syempre yung quarantine at uh, yung uh, pag arrive mo talaga ng Manila, swab test ka, then mag-antay po kayo ng 5 days at um, swab kayo ulit kahit negative kayo, iswab kayo ulit. And then, after nyan, pwede na po kayong umuwi sa kanya-kanya probinsya. Siyempre, ang susundo po sa inyo, ang inyong LGU, dahil may protocols din sa probinsya na kailangan mong i-quarantine ng 14 days or depende na po sa kanila kung ano pong patakaran nila. Kasi sa OWA po sa, I mean sa Manila po, kung na-quarantine ka ng 5 days or 7 days, ang patakaran nila doon pagdating sa inyo is magkwa-quarantine ka na lang ng 7 days. Kung baga hindi siya uh, hindi ka-quarantine doon na 14 days. Pero sabi ko nga kanina, depende po yun sa uh, LGU. So, ang good news doon yun nga, kailangan, kung ilan na lang yung kulang mo na uh, quarantine day, yun po yun lang po yung pupunan mo doon sa kanya-kanyang uh, probinsya nyo. At, uh, sabi nga 'di ba na yung iba nag-aalala dahil sa bayad sa swag test or hotels or food ang sabi nga magbabayad kramang fake news po 'yon para po sa lahat ng OFW na uuwi sa bansang Pilipinas, free po yung swab test, free po yung hotels, yung food po, free siya. Yun po yung uh, patakaran nila. So, sa mga hindi OFW, kailangan nyo pong magbayad ng sariling hotels nyo, lalo na po sa swab test, kayo po yung magbabayad. Ngayon, kung hindi nyo po afford yung hotels, mayroon namang tulong galing sa OWA na may mga ano quarantine area sila na pwede po kayo i-quarantine. And then kung may magtatanong diyan paano kung na positive ako? ayan, So ngayon, kukunin po kayo ng mga team para dalhin po kayo doon sa talagang quarantine area ng puro positive. I-isolate po kayo doon. wag naman sana kasi ba dagdag stression, dagdaga uh, lungkot. So, yun po yung patakaran nila. Anyway, good luck sa inyo, guys. Yan po yung bagong updates at 'wag po tayong makikinig sa mga fake news na sabing pag naba uh, kasali ka sa flag country, hindi ka makauwi ng Pilipinas kasi yun din ang pagkakaalam ko which is hindi po totoo. Makakauwi po tayo pero may mga processing nga, may protocols. So, it's a good news for us lalo na sa mga gustong umuwi dyan Have a safe trip. Be mindful po kapag nasa airport kayo, pag nasa plane po kayo, diba, ba? Uh, wear your mask at face shield kung mayroon man kayo, magwash ng hand palagi at huwag maging burara kung saan-saan kung sino-sino yung kausap kasi po matindi po itong kalaban natin. So, uh good luck sa inyong lahat and God bless. Have a safe trip. At hanggang dito na lang po yung aking video Sana makatulong sa inyo kahit papaano paano Uulitin ko po bago ang lahat Kailangan nyo po mag-register sa Red Cross Sabi ko kanina, yung kanilang website is e yon. May mga pilapan kayo doon at bibigyan po kayo ng code Yan, so inulit ko lang para clear po sa inyo at sana makatulong po sa inyo itong aking video. God bless you po. Bye for now till my next video at sa mga bagong updates pa. And please do subscribe to my channel para masayang ating buhay-buhay. God bless you. Bye.